Oh
O Diyos ning may payaking sabla, ning pong kayabakan, Ginoo mulit makayatsuhe po kang banalayapan. Ing balang metong kami Ginoo mamayin kami pong metong ngaylang hanggang pupus akapurihan ng pong kapasalamatan kaya. Pablasang Ginoo, ing lugod mo kaya kami, mulit po iningat mi balang metong kaya kami. Ginong Diyos ang gana ngayong pinandit, tutulutan niyo kayo pang mabibiyaya insika nun. Malaya kayo pong gagalo ka rin balang kayo kami takbang. Ngayon pong napinandit ang Ginoo. Ika po yung manakit ka rin balang metong kayo kami. Nung karingaldo na po nang gana po ngayon pinandit, abatsawan niyo yung may kagawa kayong pamagkulang ang pong pamikasala kayo pa. Maging itinban po ay isip niya sa litang pon agawa. Manyawat kayo po kung kayo pang banalapatawad kayo kami. Ginong Diyos, makatipon kayo po ngayon pinandik, tulutan mong bendesyon na niya, balang metong kayo kami. Lubos yo pong pawagasan, din balang kayo kami puso mong pong diwat kaisipan. Palimunan niya po, din kayo kami banalatipunan, aldoya pong pamanyang bakit kami. Tulutan yung Iglesia na Malyaring may bili kinabla. Ginoo sinabi yung po, manyawad kami na naman bagay doon yung lagyo mo. Ika po ibiyan mo. Makanyang kayo pong lalapit, nakisabing mayat kayo. Diyos ko, ibuklat siyang maliwalas, ng pasbuli kaya yung banwa. Ibalang danuman, balang katawag kaya kami Diyos ko, makanyang lang ipakibatan. Niyabiya alam kamalangan. Ngayon, pinanditig pa, tulutan nyo, ikaming kakapagkat. Paringaldo pang bukas, Ginoo palimunan nyo kami. Ikayo'y mumunang pong kami, karing kayong balang daklat na yung kayong biye. Karing pamangawa, karing balang kay kami tungkulan, kay ikanwanan kito. Tulutan nyo, ilawag yung kasangkanan, karing balang metong kay kami pa. Uling nung manatili, kasangkanan kay kami Ginoo. Kapilan po po ay malyarang sumulong pong malagumpi karing kayong mga lagong paksa. Ngayon pong pinanit pa. Nung inuman, yung daranas kayo ng karing banang binutulkulan, patukuran niya po yung balang may tutkeron, pasik na nga nyo kami. Dito ngayon may katagon, ngayon nga ba kay tig pa, tulutan yung karingaldo bukas. Kaya bilang sumuno mamito, pumuri kayo ng banayarapan. Uling deti po ilang banal ng katungkulan kaya. Ngayon pinanit pa, adwan mergo detang mamiyeng say, agawa ka rin kailang banal at tungkulan ngayon pinanit. Adwan may palimunan nyo lang. Detang amanong paybat kaya ilasanang may bulalag. Banding upayang manyayang panyulong yung balang metong kerami. Kagong daretig power rin yung pinili mo. Katalitin naning banal mong upaya. Adwan mi kekayig pa hangin nga halat bakay ti. King dalong naning mabilog ay iglesia. Adwan mi rugu pasiknangan mo lo. Suglungan mo pa rin karelang biye balang emalyaring manguliling mabilog ay iglesia. Agawara la king met mong katapatan na ilang pamagkunwari ding banal dang tungkulan. Ngayon pinanditig paning ninuman po. Ing magamit lukluk king luklukanan ing kalamat ilaga mo karela. Ginun Diyos. Itubod met, pati po yung banalay Espiritu Santong pengako mo kay kami. Banting upayang tayra na kami, king abakayti. Panimuna na kami at patulin. Ganun Diyos, uling po, malyaring manyabi king sarili ng kabiasnan. Nune, detang paybat kay ka, amaya pabalita, ilang mibulalag king kay kaming piyarapan. Ganun Diyos, dakal salamat. Tulutan mong karingaldo po, bukas, suglungan nyo rin kay king biye. Banting upayang ayari mila mo pong ganap ding tungkulan na pekitang wanan magkiko. Deti po ilang kaya kaming dita panalangin, sapo tanggapan nyo lang timong mabanglungayin king kong banalapagkarinan. At tanggapan na naman ng balang metong kaya kami itang lihim yung kayablasan,
Ginoo itingan po ipapamilatan miking kaya nga nakabugtong Yesu Kristong kaya kaming tagapagligtas. Salamat po pa. Ang bandila ni
Magandang sabihin. Purihin po natin ang ating Panginoong Diyos sa kanyang kung bakit ang paksa natin, ang tatalakayin natin ay isang damdamin na makatao ni Jesus. Kung bakit sa Pilipos 2:7, sinasabi dito sa 2:7 ng tao Pilipos, kundi bagkos inubad niya ito at ngayon naganyong alipin na nakitulad sa mga tao. Kung pong titignan natin ang ating Panginoon, kung siya'y nakitulad sa atin na isang tao, kung ano ang anyo ng isang tao, ay ganyan din ang kanyang ginawa. Walang pagkaiba sa tao. Siya po ang ating pag-aaral dito. Kaya po ang kanyang mga damdamin upang natin ang mayayos ang kanyang dinarandam sa kanyang sarili. Sabi po dito sa ang Diyos ay nagmamahal. Sa unang 1:4-8 hanggang 10 po. Ganito po ang sinasabi sa 8. Ang hindi humihibig ay hindi nakakakilala sa Diyos sapagkat ang Diyos ay paghibig. 9. Dito nahahayag ang paghibig ng Diyos sa atin sapagkat sinugo niya ang Diyos ang kanyang bugtong na anak sa sanlibutan upang tayo ay mabuhay sa pamamagitan niya. Narito ang pag-ibig, hindi sa tayo'y umiibig sa Diyos, kundi siya ang umiibig sa atin at sinugo na ang kanyang anak na pagpapalubag loob sa ating mga kasalanan. Kaya po ang Diyos ay napakabait sa atin. Isipin niyo po, upang mailigtas lamang tayo sa ating mga sarili, kung minsan tayo ay nakakagawa ng pagkakasala, simulat sa pool, mula pa sa kinaedan. Kaya po ang ating Panginoon, tayo po ay napakamahal niya sa atin. Kaya po, ang Diyos at ang pangalawa po ay ang Diyos ay nahahabag. Sa Hawit, chapter 103, verse 8. Ang Panginoon ay puspos ng kahabagan at mapagbiyaya, banayad at kakagalit at sagana sa kagandaan loob. Alam mo ang binigay na referensya sa kay Lazaro nung siya po'y namatay. Nang nakita ni Maria, ng ating Panginoon si Maria at kanyang sinalubong. Sabi niya, dahil si Lazaro ay tunay na talagang magkaibigan ng dalawang yan. Sinalubong niya ang sabi ni Maria sa kay Jesus, kung nandito lang po kayo, sana hindi po namatay ang aking kapatid. Noon po ay nahawa ang ating Panginoon. Nahawa dahil namatay ang kanyang anak, ang kanyang kaibigan. Ang pinalilitaw po nito, ang ating Panginoon ay pinakita niya ang kanyang kababahan. Siya ay tumangis dahil sa kanyang pagmamahal kay Lazaro. Kaya po ito isang paliwanag upang makilala natin ang kanyang pagkadamdamin sa tao.
Kaya sa unang Pedro, ang Diyos ay nagtitiis. Sa unang Pedro, ay sa pangalawang Pedro 3:9. Hindi mapagpaliban ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako na gaya ng pagpapaliban at ipinaglalagay ng hiba kundi pagpapainuhod sa inyo at hindi niya hibig na sino man ay mapaamak kundi ang lahat ay magsipagsisi. Yun po ang mga aking sinasabi, yun po ay ang mga kasagutan na aking sinasabi na ang tao ay dapat pong magsisi. Basahin ko po kasi marami po kasi ito. Kaya ang Diyos ay natutuwa sa Hawit 2:4. Siya'y naupo sa kalagitnaan ay tatawa, ay lalagay siya sa ang Panginoon sa kakukutsahan. Alam niyo po kung ang Diyos ay siya ang tumatawag sa atin at pilit natin ginagawa ang malinghating mga kalikuhan. Ang Diyos po, pag tayo po ang nangailangan sa Kanya, siya po ay hindi na po niya tayo pakikinggan. Yun po ang aking pananaw sa bagay nito. Kaya ang Diyos din po ay nagagalit sa Hawit 7:11. Ang Diyos ay matuwid na hukom. Oo, ang Diyos ay may galit araw-araw. Kaya po ang Diyos, ang bawat ating mga ginagawa ay Kanyang tinitignan kung ito man po maging tama man o ito man po ay mali. Kaya ang bawat ating ginagawa sa araw-araw ay Kanya pong nakikita. Ang Diyos din po ay nalulungkot. Sa Genesis 6:6. Sa Genesis 6 po. At nagsisisi ang Panginoon na kanyang nilalang ang tao sa lupa at nalumbay sa kanyang puso. Alam po ang ating Panginoong Diyos, ang kanya pong linikha ay walang masama, kundi puro mabuti. Kaya po ang Diyos, ang ating Panginoon, ay perpekto sa kanyang linalang. Ngunit ang tao, siya na lang po ang gumagawa ng kanyang kalikuhan o ang kanyang mga gawang kasamahan. Dito rin po, ang Diyos ay naninibugho. Sa Exodus 34:14. Sapagkat hindi ka sasamba sa ibang Diyos, sapagkat ang Panginoon, ang pangalan ay mapanibughuhin nga ang Diyos. Yan po ang Diyos, ang sinasabi dito, kumbaga sa seloso po ang Panginoong nating Diyos. Kung tayo po ay gumagawa ng hindi ka nais-nais o hindi niya ang ginagawa natin, tayo po halimbawa sa mga bagay na kinakanyang kinapupuhutan, ang Diyos po ay siya po ay naninibugho sa atin. At ang Diyos ay nasusuklam sa Hawit 5:5. Ang hambog ay hindi tatayo sa iyong paningin, iyong kinapupuhutan ang lahat ng mga manggagawa ng kalikuhan. Yan po ang sinasabi dito. Yun po ay ang gaya na po ng ating mga ginagawa ng mga tao. Yung pong mga rebulto o kanilang sinasamba, yun po
nung pong panahon ng unang panahon, yun po ay ginagawa na nila. At ang Diyos, iya po ay ang kanyang galit. Diyan po nasusuklam ang ating Panginoon. Meron pong katawan ang ating Panginoon, ang ating sapagkat siya ay nakitulad, merong katawan na panglupa at may mga katawan panglangit. Kaya po dito sa Korinto 15:44, ganito po ang kanyang sinasabi. Itinanim na may katawan ukol sa lupa, binuhay na maguli ng katawan ukol sa espiritu, kung may katawan ukol sa lupa ay may katawan ukol sa espiritu. Alam po natin ang katawan ay espiritu sapagkat ang katawan na espiritu, yan po ay hindi nasisira. Ngunit ang katawan laman ay dito sa lupa ay siya po ay ang nasisira. Tuloy po natin sa unang Korinto 15:40. Meron naman mga katawan ukol sa langit at ang mga katawan ukol sa lupa. Datapat iba ang kaluwalhatihan na ukol sa langit at iba ang ukol sa lupa. Ang Diyos po, nung siya po ay umalis na dito, ang kanyang katawan na nakita at pinakita sa mga kanyang alagad na ang kanyang butas, hindi po sila naniniwala kundi para makita lang naman po nila ang butas ng kanyang kamay. Ang kanyang ang pagkaiba dahil ang kaluwalhatihan na ibinigay ng ating Panginoon sa kanya ay walang pagkaiba na ang tao ay nasisira, ngunit ang kanyang katawan ay hindi po nasira. Hanggang dito na lamang po ang aking maikling pag-aral sa inyo. Maraming salamat po sa inyong lahat.
layong yan, gusto yan, banding ka. Kangitang minunang minuka layang. Paglas ng sana. Dagtoy katutuan ting dapat titiyak, ting balang pinandet danaya, ning ninumang tao di pule-pule. Ang naging kaniyaman ting madi kilala, higit yaing sibol harating panampang kapamilakanin gagakatutuan inya. Ako naman iba nayagan kewa ko, kaya parangdam ko na puri nga gito, ting bigo kong bigo at mangay na kayo. Ting lagyo ning kilo, nalita ko kutangdang, malibat.
Maya pa oras po kailan pong tantay. Kaya pong isabi kami, kaya pong tungkol kay plan, rough estimate po, kay presyo tangin, ay sasabihan na po, 3 years from, nilabas na po, nung kaya panahon tangin, hanggang 8 million po, yung sasabihan na. Pero po kay kabilyan ni Pungin, pass out kay po karin kay kaming kapatid na negar. Ako po si Tami mo naman po, kay kaming Maya Pagawan, kakalupa na mo rin kay kanila. Salamat. Gastos ni Bibuyo, pakulong agiagan, detang palaki kayo. Karagura pondo, no karin pananiyo, nyaya nolitole, kekot sa sabihin ko. Inge kong binilig, king kama rinayan. Puputan daka ko, bengi maus yan. Kapataliyo ka rin, at inang sikanan. Magkano yung apostol, pondurang gagawan. Akibat karela, lapang baluko. Yan lubos-lubosan, oras ning tungkol ko. May sabing konbensyon, Ardoning Domingo, yan pakibaluang ke akong mangamano. Gustong bibili lang ako kanyalan. Liwa mo'y lang kumiyak at may paprinayan. May tungkong mumuna, tanggapan diyo yan. Uling sana ako, kaniyang karinan. Nanuying sabyanda, ding dapal asentro. Yanitay pakibat nuwag paganakapo. Teko sa manunda, manong kudang ko. Tingkong kabardugan, ikongan itayong. Kalitay planuyo, talagang naluyang. Bakuyan makibat, utang lang. At inang sasabi, na ako diretso. Tatawiyakan yan, meto na milyon niya. Kapamilataning, yan ko bibiruan. Tutulan naman, utila pa undangan. Nyapi ulit-ulit, tuwing bagay damdaman. Detang kapataliyo, ding masabal tatongan. Mumuna, balo ko'y biliyon. Yang magdera, lang lubos ka na akong. Kapamilatana, bukod yan, Bibuyo, salamat ng dakan yung mga inako. Inglagyo ng gino, yanakakityo yan. Tawong makalutulok, ang yang bubulan yang. Tingkeng komunikasyon, karela bagulo. Pakakalale o plano gagawan niya. Inglagyo ng gino, yaniting ligod ko. Ingbaye na balo, harapang panako. Babae ang tao, nang mamiro waliwo, kumatibiro, nganing petibat kong. Apostol balungo, ananing delanong. Yang beto masentro, kenyang bewa kuya. Itang nakajayan, pati ko gabuna.
Uli sa kubliyo biniyang nyama kita balo kesukat ng gawan. Sinta tayiran niyo kana kumalangan. Arak kapataliyo yan nanitan kayan. Ayon kinjan niyo kong dalang taman. Inglag yuning giluk dakalake kayo. Di natin ang piyesta mismo king lugal yun. Kaya kung makasakmak tabang maranan nyo, insukat tagawa at gawa na kayo. Iting te pamalim masabar na kongan. E buring iba't king mulayan. Nanong yaning sibut ating karibakan. Ating malia, ating milyare, king bagay na luman. Kapamilatan, aling tutuloy yung yayain kapatid doon naman ako. Kakanang salamat, libure-bule ko. Nung talagang magkano'y plano. Ang panayang bagay kayong pelaklan. Epo natin kayong katangguan. Yan maluto makarilean. Para nalibila matlit kung sasabihan. Bibirungin iting pamanatayo. Bibirungin iting agagawayo. Bakas ng maragol, hanadong dapat iyo. Ing kamarinayan bering luntokong. Ing lagyuning ginuding ganang. Pati sabing mayat kakukukangdan. Pera ng babae benginong at yuna. Sesyang espiritu kakmamawas lang. Yan yung pamali tuketo kegongan. Pilit itang pondo ka kure pukutang. Itang pakibat kure oras iyayan. Kete dara ko di pang panayan. Siting sinuyo pamano dakalang. Kung pangbago na lang amanang nidadala. Basta pisan metong iyo yung tigaran niya. Nung nanong mabilis luntola. Yung palake kayo magiging lalang. Atin ko ngayon dapat itong tulang. Ini sa para kanyang kasulatan. May nga kulating Diyos pitsawa bilang. Hinggang si kananda at ipagalandang. Idawan daybe ketang panawundang. Miras ay inoras itang kakakanang. Yan alalang gewa, ting ginuming wala. Ting sariling dapat na pretang yasawan. Alala nga palto, alayang garetsang. Ninuneng babae yan dineklara. Ting kakatalatang na biglang nileya. Inuking lalaki na kayang kabangal. Makanyan mo naman puso'y meraram. Yan makasulat iya talabasa malugayan. Inyay kayo ala kong bibiruan. Karing pangako yung yang betong yang perang. Akakit na yung Diyos itinulagang. Inya balang salit yato ko ang iya. Uling iya biro. Matli kong daralang. Ating bagyasaw kening kayaduan. Ipayalis nelis mwen sentro yung ayan. Sariling sentro. Kaya yung patangal. Kompleto ya ite. Rekado nung asan niya yan. Manayak ang ditak pa mo ito ang ito. E kang mamira palang dagdagan mo. Dengke kang tepan biliro tekawo. Dakok mong landot si tila kolakong. Ang galageti balending katsoywan.
Nagkalat-kalamat bago ang kalalang, sana luntong mayat ike pang kailangan, may gita kaliti at apatoyeyan. Kalong ning Diyos ke kumanim munang, lalakwan ko'y tiking ka kung panita. Iyong salat-salatin Diyos niya, nanumang depatyo, itingyablasan niya. Tangang mayat yayan atin niyang tibayan, intaman walayo diretsang bungatyo yan. Eto bidong-bido, hanggaman kabilan, adyos manungkulan. Santiago'y tinatang. Sambanye, nagdiunan ng binuka. Tukyan niya yung tutuwi Kristo. Ating dapat na ng tao, di ninyong sinsinan. Paging kung sana ang ehemplo, sa rin tutuking generasyon. Ang kala matupaya muna ang payapit. Muna panahon pangasuko ng Kristo. May mamdaman na rin tao at kaya ang mundo. Ting kayang sulok, kayang pepakit, bang kanita, pakbangla, at ela kakakap, tunay, yung tao, hindi lulo. At bang kanita, si patutwanan, ng balong metong at metong tiyakan. At bang galing katutubo, nila koya, karintekong sarili. Bang takbang na ng tao, tuntoy ang matulit, ating kasinsinan, at bang kalinisan kapituan, kaya ko'y ang nala. Kagulat na, yung pang maestro ng Kristo, alakong madam. Pamagmatas, yung kayang kasarilinan, ena, petakto. Nunay may bagaya, may isulod niya, may tiyagin, karing tao. May tiyayo niya, may kipagmamano, may kipag-aral, karing tao. Ang Diyos, kay kalugna, ang rayo ng tigin. Bang maging sulo, hindi na ng tao. Ninong, o namin, ang rayo ng tigin. Alam ngaliwa, ni Kristo, at Yahong Maestro. Medyo niyang ehemplo, karimbayang metong at metong Yahong. Diyang kayanggen, kayang sinugo pa maligtas ang balang metong at metong Yahong. Bang patawad, rin kamangmangan at kasiraan na rin tao. Bang kanita, ipatutwanan, na rin nakat. O na, kaliwat na rin panahon, ako bingo. Bang turuanan, yung paman na dita,
Banggabayan, takamimot. Banglawan, yung pamanakbang, bang subwanan, yung pamakan. Bang kanita, dapat ko, yung sarili yung isip, kaya kong panangga. O anak ng Diyos, e sana mayakit isisiran. Yung metong at metong kaya hopin. Muling pa'y bukulod, pansa sa metong, e sana yung mayakit. Maging kong metong, abatin, yung maragol, alam. Asana mayakit, yung balang din. Asana maging gabi, dare maliwat. Maging kong dalan, asana takbangan dahil tutusin. Yung mangailangan, sana siya kong sumpan. Uling tao, yung pang-ehemplo, ay mayakit, siya kong susunod. E porket, makaputi kang malan, ika, malinis na ka. Kung may mayakit, kung pangalinis na rin tao, hindi kayong dapat. Tinsukad na rin kayang pangaligtas, tsumurin, hindi kayang dapat. Ulingat yung Diyos, umamanot, yung tao, yung dapat. Nung nano, hindi akong tenang, nyamurin, hindi akong pupulan. Nung nano, hindi akong gempulan, hindi akong tanggapan. Nung nano, imamano, hindi akong berongga, hindi akong damo. O anak ng tao, panyatang na ni Maldo, e sana mayaki, hindi ako. Ang panggulisa, karin ng pong, hindi rin pa man. Ang pamagsulag ko, ay alam pakpak. Pamakyat, alam pikyakan. At pamigulong, ang balong neto, neto. Nanaya sana, mayakit kayo. Ameto, ameto. Yan, daray maliwa. Mayakit kayo, metong, amet tagunte, pero wating kabusan. Kabuban na loob, apanatilyan nyo, narikya ko sa lilig. Nung makanyan, nakalasalamat, timoras, at kaya kong tiara. Yung disiplina, hindi akong sarili, hindi akong murang galang. Kapayapan, hindi akong kasalina, hindi akong panatinto. Yung kalang na rin binuhok, isa ng kaya kong gamitan, bilang kaya kong tinapay kundi, bilang kaya kong dalang, kaya kong pagpunta. At Diyos, kapayapan, hindi ako mabalik. Yung lugod ng Kristo, hindi ako yung puso, hindi kakawin ko. Netong kaling evangelista, kaya kabanal ng Yesu Cristo, at Diyos, San Marcos, at Kaitas na.
Aming Diyos, sa'yo'y malapit. Nagdalangin ko dilig tanging sa'yo magkakamit. Sa pangalan mo ko'y tunay na mananalig. Sa kapangyarihan mo'y walang makadalahin. O aming Diyos, sa'yong haawin. Kami sumasamba sa diwa ng iyong kabanalan. Iaalay sa'yo'y buong karangalan. Ang lahat ng kapurihan sa'yo'y nagalaan. Pupurihin ka, Panginoon. Nagwalatian mo'y sa habang panahon. Ang iyong mga gawa ay aming sasaysay. Ang dakilang ngalan mo, Jesus, itataas sa aming buhay. Aming Diyos, sa'yong maawin. Kami sumasamba sa diwa ng iyong kabanalan. Iaalay sa'yo'y buong karangalan. Ang lahat ng kapurihan sa'yo'y nagdalaan. Pupurihin ka, Panginoon. Kalwalatian mo'y sa habang panahon. Ang iyong mga gawa ay aming sasaysay. Ang dakilang ngalan mo, Jesus, itataas sa aming buhay. Pupurihin ka, Panginoon. Kalwalatian mo'y sa habang panahon. Ang iyong mga gawa ay aming sasaysay. Ang dakilang ngalan mo, Jesus, itataas sa aming buhay. Ang dakilang ngalan mo, Jesus, itataas sa aming buhay. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. At narinig po natin ang mga kapatid nating nag-speaker ngayon saan tinalakay na po ang ating tema. Gayon din ang mga po yan. Ang ating kapatid na speaker ngayon na si Johan Nasyon kung saan po binigyan diwa niya ang ating paksa, kung saan ang ating paksa ang dandaming makatao ni Jesus. Dito po ay binigyan diwa ng ating kapatid, kung saan po ay nilarawan niya sa atin, lalong-lalo na sa mga sitas,